Give me the sign. Hit me, baby, one more time. My loneliness. Uy. Jake yan, nag-love shout out. God loves you. Salamat. Mega love shout out sa 11 million in the house at sa dalawang patamsak. Maraming salamat guys. Salamat guys sa pagbisita nyo. Maraming salamat. Maraming salamat sa tatlong patamsak. Sa 11 million na sumilip sa akin, maraming salamat sa inyo guys. Yung napasilip lang or napatambay, maraming salamat. Merry Christmas po sa atin lahat. Pwede po kayo pumasok at maglapag na inyong mga bahay dyan. Mega love shout out sa 10 million. Maraming salamat guys. Kumusta po kayo? Maraming salamat guys sa pag-support sa live ko. Pwede po kayo maglapag na yung mga bahay dyan para mabisita po natin. At sa gusto nga po pala magpa-member, gusto po dyan baka naman, gusto nyo po magpa-member, baka lang po. Good morning po sa atin lahat. Happy lunch time. Yung mga nananghalian po at hindi pa nananghalian dyan, kain na po tayo. Good morning, good morning. Mega love shout out sa 8 million in the house. Yung napatambay lang po dyan, napasilip, napadaan. Maraming salamat po. Malaking tulong na po sa akin yan. Sana wag nyo po skip ang ads. Baka naman.
Maraming salamat sa 4 na patamsak guys. Maraming salamat. Live shoutout sa 3 million in the house. Maraming salamat sa nakasupport ko dyan. Maraming salamat po. Live shot at 2 million in the house. Hanap ng view. Tingnan tayo. Sa pangit. Guys, pwede po kayong pumasok. Kwentuhan po tayo guys. Baka gusto nyo po makipagkwentuhan sa akin. It's a blessed Monday po sa atin lahat mga kapatid. Salamat po sa inyong mga pagbisita. Sa bumisita, sa napasilip lang po dyan. Maraming salamat po.
salamat guys sa inyong mga patamsak. Kumusta po kayo guys? Matagal-tagal po tayo hindi nagla-live at bibihira na lang po tayo mag-live. Live. O ano, digdi na. Pili ka madinig di. Gutom na ako, kakaon na lang ako.
Bye po, end na po tayo guys. Maraming salamat sa mga bumisita at sa nagpatamsa. Bye bye. God bless.